guys, welcome back sa my YouTube channel. So, ngayon na lang ulit ako nakapag-update. Ngayon na ulit ako nakapag-vlog. So, ngayon, bago ko simulan ng video na to, don't forget to subscribe and click na notification bell para updated sa aking mga new vlogs. So, ang gagawin natin ngayon ay how to make a channel art and how to put your channel art to your YouTube channel. So, kung gusto nyo na matuto, just keep on watching. Up. And then wait. It's back. And go to X. Plus. And then, pipiliin ko tong white background. I-X ko. And then, pupunta ako sa tools. Crop. And header. And check. Second, add photo. Choose photo from your gallery. I choose this. Kahit ilan ang i-add nyo. Sa akin, 4 lang. 4 yung i-ano ko. And then, ito. Add. Yan. Lalabas na yung ganyan. So, di-design ko na siya ng pagganito. Kahit anong design, guys. Diliitan ko ito ng konti. Yan. Sakto. So, sakto lang siya. Pagtapos niyan, ayusin natin. Tapos yan, i-check natin. Sunod, go to text and enter your name. Yan. And then, pili lang ako ng font na gusto ko. Yan, ganyan. Iitan ko para papaganyanin ko. Yan. Very good. And then, sunod, i-X ko na siya and save. Check. And then, pagkatapos, punta tayo sa ating thumbnail, make her, and choose channel art. Click the camera sign. Yan. And then, i-choose natin to. Yung ginawa natin. So, hindi ito yung ginawa ko kanina. But, parang gano'n lang din yun. So, check. And then, close lang natin ang lahat ng ads. Close. And then, go to Google. Search YouTube. Go to your channel. Customize channel. Tapos, continue lang yung and edit channel. Select photo. Document. Greet. May banner. Aray ko naman, okay. Lang ulitin natin, guys. Ang kulit ni Yoki. Tapos, wait nyo na lang. Boyoke! Boyoke! Yan. Yan na. Ano ba? Yehey. Sabi ka na ha? And select. Sabi oh!
Check natin. Tingnan mo, ah. Dito na lang natin. Nakulit kasi ni Bayuki. So, ayun na. Check na natin sa ating YouTube app. Ito na, bili. Ito na lang, ate ma'am. Ano ba? Search natin. lalainefugosino. Ito na lang, be. Tadaan! Yan ang ating channel.